ng mga nagbabagang balita. Mga food delivery riders sa Naga City, dumulog sa dole. Pag-asa, nagbabala sa epekto ng El Nino sa third quarter ng taon. Mga bulaklak sa Pakul Flower Farm, ready to harvest na isang linggo bago ang Semana Santa. Coco juice with different flavors na proudly made sa Kamsur, natikman ni Pangulong Bongbong Marcos. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Nagtungo sa Department of Labor and Employment o DOLE ang grupo ng mga food delivery riders sa Naga City. Hinaing nila at panawagan sa pamahalaan na magkaroon ng regularisasyon para sa mga tulad nilang delivery rider. Si John Amador sa detalye. Simple lang pong hiling namin dito, marinig ang aming kailangan na magkaroon kami ng ayuda especially sa fuel subsidy. Kasi alos wala na kami mawi dahil sa imbes na ikita namin, i-take home namin sa pamilya namin, ay napupunta lang ito sa gas. Maagang nagtungo sa iba't ibang tanggapan ng pamahalaan ang higit sa 60 food delivery rider na ito at miyembro ng National Union of Food Delivery Riders sa Naga City. Ilan sa mga ahensya ng pamahalaang tinungo ng grupo ang DOLE, DSWD at National Labor Relations Commission o NLRC. Hinaing at panawagan ng grupo na masilip ang kanilang kalagayan matapos ang epekto ng walang prenong mega oil price hike. Ngayon po is yung continuation ng aming reklamo o bali nauna na sa SENA, ito yung final complaint namin sa NLRC. Regarding ito sa pagiging regular nga naming mga empleyado, sa mga hinihingi naming social benefit, at ito sa amin na rin namin yung sa ngayong crisis na sinasabi nilang cash assistance or sa fuel subsidy. Malaki na rin umano ang epekto ng krisis sa petrolyo. Subalit tila sila ay naisasantabi at napapabayaan. Gayong isa sila sa mga frontliner buhat pa nung panahon ng pandemya. Sa totoo lang po, parang patagal po kasi, parang nababaliwala na ang karapatan namin bilang mga rider. Kami po yung frontliners simula nung pandemic. Pero ngayon parang napapabayaan na lang kami bilang member sa kanilang company. Nung dati, okay pa yung kita, pero parang patagal palit ng palit ang halaga ng nauwi namin sa aming bahay. Malaking apekto nito sa mga rider kasi medyo malaki na ang dinagdag ng mga gasolina, specifically yung unleaded na ginagamit namin sa pagdi-deliver. Apekto nito siyempre, madadagdagan yung habulin naming quota kasi mababawasan yung aming take home na kita sa araw-araw. Ang pinaglalaban namin dito is kami ay mga empleyado. Empleyado kami kasi hindi tinatanggap ni Food Panda na kami ay mga empleyado niya kasi nga we are considered as independent contractor. So doon sila nagre-rely. Ibig sabihin pag freelance ka, wala kang mga benefits from the government. Parang iniiwasan nila yung mga contribution nila para sa amin. Pero sa pagkaalam namin is nasa labor something na papasok kami as empleyado. Kaya yun ang pinaglalaban namin. Sa ngayon, umaasa ang mga rider na matutulungan din sila sa proseso para maging kwalipikado, lalo sa fuel subsidy ng pamahalaan at ng DSWD. John Amador, CSN. Itinaas ng Pag-asa ang El Nino Watch sa bansa dahil sa tumataas na tsansa ng El Nino na maaring maramdaman sa susunod na 6 na buwan. Ayon sa Weather Bureau, maaring mag-develop ang El Nino simula sa Hulyo o Setyembre ngayong taon. Ang El Nino Watch ay para mapaghandaan ng bansa at ng publiko ang posibleng epekto nito. Sa kasaysayan, karaniwang nagdadala ng below normal rainfall ang El Nino sa bansa na maaring magresulta sa dry spell. Patuloy na minomonitor ng Pag-asa ang development sa banta ng El Nino sa bansa. Nang dahil sa pagtaas ng presyo ng langis na nagresulta sa pagtaas ng transportation cost ng mga dealer, ang itinuturong dahilan ng mga nagtitinda ng karne ng baboy sa pagtaas ng karne sa Pamplona, Camarines Sur. Presyo ng karne sa lugar tumaas ng 30 pesos per kilo. Si Eli Balbin sa detalye.
Tumaas ng 30 pesos per kilo ang bentahan ng karne ng baboy sa bayan ng Pamplona. Ayon sa ilang nagtitindang nakausap namin, epekto umano ito ng pagmahalang transportation cost mula sa mga dealer na bumabiyahe pa mula sa bayan ng Ragay. Mula sa dating 240 pesos per kilo, pumapalo na ito ngayon sa 270 per kilo. Dati po, nung hindi ko tumabasa sa ito, 40 lang. O, parang kasi pangmasa lang dito sa amin eh. O, tapos ngayon, hindi ko tumasa sa marami talaga, kahit mga 15 piraso. O, hanggang maghapon naman yun. Hanggang gabi kami yan, mga shitty at ganyan. Dati, nung mura pa ang baboy, ang presyo nun is 130 ang per kilo ng live weight natin eh. Hanggang 150 ang live weight. Maganda nun ang bintahan dahil ang 150 live weight ay nagre-range nun ng 230 ang tulad natin itong kilo ng karne. Yan din. Hanggang nag 250, kinaya pa ng 250. Ang ganong bintahan, kapag mura naman kasi, siyempre pang masa ang presyo, mas madami ang bibili sa atin. Kwento ng ilang nagtitinda ng karne, unti-unti nang bumababa ang kanilang kita dahil sa pagtaas ng gastos sa transportasyon. Napipilitan rin silang magtaas ng presyo sa kanilang ibinebenta para mabawi ang kanilang puhunan. Dahil sa pagmahal ng krudo, tumaas din ang presyo ng karne at iba pang bilihin, lalo pang nagpapabigat sa sitwasyon ng mga umaasa lamang sa arawang kita. Pati baboy, nagtaas kami ng 270. Oo, ngayon. Dati 240, 250, ganyan lang. Pinakaano na yan. Pinakamataas yung dati nung hindi pa tumataas yung gasolina. Apektado din po talaga ang pag-inflation ng gasolina. Talagang ramdam din natin, hindi na may kakaila na ang pagtaas ng gasolina ay di maapekto ng karne. Dahil may expenses din tayo sa pag-auli. Isa yan sa mga nakakapataas ngayon ng karne. Pangamba ng ilang nagtitinda ng karne sa lugar, sakaling tumagal pa ang krisis sa Middle East, tataas pa ang bentahan ng karne dahil sa lumolobering transportation costs ng mga trucker at dealer. Samantala sa huling talaan ng Department of Agriculture, umabot na sa 170 hanggang 190 per kilo ang live weight ng baboy sa Camarines Sur. Eli Balbin, CSN. Magsisimula na sa susunod na school year ang pagpapatupad ng trimester school calendar ng Department of Education. School calendar ng mga estudyante higit sa 200 araw pa rin ayon sa DepEd. Si Regine Buesa detalye. Simula sa school year 2026 to 2027, trimester system na ang ipapatupad ng Department of Education na school calendar. Mula yan sa kasalukuyang 4 na quarter sa isang school year mula elementarya hanggang senior high school. Sumasang-ayon naman ang ibang magulang dito kagaya ni Nanay Arya na may pinapaaral sa high school at elementarya. Dahil magkakaroon umano ng academic focus ang mga estudyante at mga guro nang wala masyadong antala. Para sa akin, okay man sana. Para ano man sa mga magurang, di naman na sa mga gigibuhon. Suportado ito ng School Division Office ng Camarines Sur na nakikita ang hakbang para sa mas epektibo at mas maayos na pagtuturo at pagkatuto sa loob ng paaralan. Kami naman po dito sa Camarines Sur, sa Division Office ng Camarines Sur, dahil tayo po ay implementing unit ng Central Office, ano man po ang mga policies na bababa ng ating pong kagawaran mula sa Central Office, tayo po ay malugod na tatalima dito at isusulong dahil ito naman po ay para sa ating pong mga mag-aaral. Ayon sa DepEd, layo ng panukala na mapabuti ang distribusyon ng oras sa pagtuturo sa pamamagitan ng paghahati ng school year sa 3 termino. Sa ganitong sistema, inaasahang mas magiging tuloy-tuloy ang pagtalakay ng mga aralin, mababawasan ang mga pagkaantala dahil sa suspension of classes, at magiging mas balanse ang mga gawaing pang-akademiko, co-curricular at extracurricular. Mananatili namang 201 school days na hahatiin sa 3 termino mula Hunyo hanggang Setyembre, Setyembre hanggang Disyembre at Enero hanggang huling bahagi ng Marso. Magkakaroon din ng mga nakataktang break sa pagitan ng mga termino upang mabigyan ng oras ang mga guro para sa lesson planning, pagpaplano ng mga output at iba pang professional na gawain pang-eskwelahan. Kabilang din sa panukala ang pag-integrate ng mga pagdiriwang at observances sa loob ng mga aralin sa pamamagitan ng paraang hindi nakakaantala sa klase. Sa halip na magdaos ng hiwa-hiwalay ng mga programa na nagiging sanhin ng pagkaputol ng pagtuturo.
Inaasahan naman na maglalabas ng formal na polisiya ang DepEd matapos sa mga konsultasyon sa mga guro at iba pang education stakeholders. Tiniyak din ng ahensya sa mga magulang na ang panukala ay para sa ikabubuti ng mga mag-aaral at hinihingi ang kanilang suporta. Meron naman tayong tinatawag na resistance to change, meron talagang mga ganyan, pero maging bukas po ang ating mga kaisipan patungkol po sa mga nangyayaring pagbabago sa ating pong kagawaran kasi lahat naman po ito ay geared towards the promotion of the general welfare of our learners. So sana po ay maintindihan po natin at tayo mismo ang makatuwang sa pagpaunawa nitong panibagong pagbabago na ating pong i-implement sa school year 2026-2027, which is the trimester for the whole Department of Education. Regine Boy, CSN. Higit sa 1,000 residente ng Ocampo Camarines Sur ang benepisyaryo ng cash assistance. Sila yung mga residenteng partially at totally damaged ang mga bahay matapos manalasa ang Super Typhoon Uwan noong Nobyembre. Narito ang ulat. Higit sa 1,000 residente mula sa bayan ng Ocampo Camarines Sur na ang mga bahay ay napinsala nung super bagyong Uwan noong nakarang taon ang nakatanggap ng cash assistance. Kabilang sina Nanay Maricel Isidro at Nanay Bergilda Valencia na parehong partially damaged ang mga bahay dahil sa matinding pananalasa ng bagyo sa nakatanggap ng ayuda. Maluhaluang nagkwento sa news team sina Nanay Marcel at Nanay Bergelinda dahil sa kanilang mga naranasan ng bagyong Uwan. Ayon sa kanila, malaking tulong ang natanggap na tulong sa kanilang tuluyang pagbangon sa epekto ng bagyo. Pasalamat po talaga. Sobra. Kahit sabing ganito lang, kahit ano lang, kahit 5,000, salamat na po talaga yun. Sobra na talaga. Makakabili ka na ng bigas, makakabili ka pa ng pang-ulam. Basta malaking tulong na po yan. Malaking tulong po sa mga taga-Camarines, yung mga families. Malaking tulong. Ayon kay Governor El Rey Villaperte, malaking tulong na tanggap na cash assistance ng higit na apektado ng bagyo upang makabangon ang mga pamilyang nawala ng kabuhayan at nasiraan ng tahanan dulot ng pananalasa ng bagyo. Dagdag pa niya, tuloy-tuloy ang tulong na direktang makakarating sa mga benepisyaryo. Etong tulong na binibigyan natin, na 1 linggo na po tayo tuloy-tuloy hanggang next week, buong probinsya, nabibigyan po tayo ng calamity assistance. Yung mga tinamaan ng last typhoon, no, na partially damaged, totally damaged. Yung sa mga partially damaged, 5,000 plus ang amount, totally damaged 10,000. Malaking bagay po yan na makabangon sila. No? Although na-delay talaga dahil may sistema po ang DSWD, ang importante nakaabot po yan. Sam Alano, CSN. 1 linggo na lang ay Semana Santa na kaya naghahanda na ang mga nagtatanim ng bulaklak sa Pacol Flower Farm sa Naga City para anihin ang mga dilaw at puting bulaklak sa lugar. Si Regine Bues sa detalye. Namumukod tangi ngayon ang tanawin ng matitingkad na kulay puti at dilaw na bulaklak sa Pacol Flower Farm na handa ng anihin bilang paghahanda sa nalalapit na Semana Santa sa susunod na linggo. Kapansin-pansin ang magandang tubo ng iba't ibang uri ng bulaklak tulad ng aster white, golden yellow at regata na may iba't ibang variation ng puti at dilaw. Mga kulay na karaniwang ginagamit sa mga dekorasyon sa simbahan at sa mga prosesyon ng mga karosas ng mga imahen. Ikinatuwa naman ng mga magsasaka ng Pacol Cut Flower Farm ang magandang kalagayan ng kanilang mga tanim. Sa kabila ng pagtaas ng presyo ng mga input gaya ng fertilizer, pinili pa rin nilang panatilihin ang abot kayang presyo ng kanilang mga bulaklak bilang pagtugon sa matagal ng tiwala ng kanilang mga customer. Po, apektado po. Talaga, busman po kita apektado digdi, lalo sa mga barakalon, lalo sa mga siring sa mga mga paratan, ang pinakainot na sa mga digdi, ang medisina. Kapos pong mga pang-spray, mga fertilizer, talagang apektado. Gabos man po yan, naglarangkaw. Kaya halos nga ang presyo may kang nakaaging mga, halos pareho lang dahil ang inaano may man yan, si mga mabakal, baka kung maapektuhan man. So gabos para pareho lang na makakuha man tigdirikit. Sa kasalukuyan, umaabot sa 250 hanggang 300 pesos ang isang bundle ng mga bulaklak na nagbabago depende sa kalidad at ayos ng mga ito. May mga nauna na rin umanong umorder ng bulaklak, karamihan ay mula sa mga simbahan na gagamit nito sa mga gawain sa Semana Santa. Ready na po. Kaya nga po sa Partano, may mga pa-order naman po na itong mga gagamitin sa simbahan, sa mga arko na itong ipaparininda. Gawa na po mga nag-order naman po.
Samantala, hindi lamang paninda ang inihahandog ng Pakol Flower Farm. Inaanyayahan din nila ang publiko na bumisita habang hindi pa na-harvest ang mga bulaklak upang saksihan ang makulay at masaganang tanawin ng mga bulaklak na tanim. Isang perpektong lugar para sa pagpapahinga at pagkuha ng mga litrato. Libitan ko po si mga taga-Naga, bilog po ng Bicol, mas magayon po, makahiling pa po ninong kagayon ng Kamburak ngunyan, magigdi na po kamo. Si mga gusto na po magpa-reserve po, magigdi na po kamo para mas kumbaga mainot pa po si itong mga pag-abot ng mga Qur'anan ng Martes Santo, nakainot na po kamo kasi baka po kulangan man kita ng Borak, pero sana po dahil kita kulangan ng Borak. Binibitaran po kamo na mas amay-amay po kamo magigdi. Richin Boy, CSN. Natikman mismo ni Pangulong Bongbong Marcos ang proudly made in Camsur na coconut water na infused with different flavors nang bumisita sa probinsya nitong Lunes. Narito ang ulat. Yan ang reaksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos matikman ang iba't ibang flavor ng coco juice na proudly made sa Camarines Sur. Isang lokal na inumin mula sa Nyog na natikman mismo ni Pangulo sa kanyang pagbisita sa Bicol Mega Cold Storage sa San Jose, Pili, Camarines Sur nitong March 23, 2026. Gawa ito sa coconut water infused with different flavor tulad ng cola, calamansi at mangosteen. Gamit ang sariwang nyog mula sa mga magsasaka, layunin ng produktong ito na mapakita ang galing at potensyal ng lokal na industriya sa Bicol. Pinuri rin ni Secretary Kiko Laurel Jr. at President Bongbong Marcos ang kakaibang lasa nito na kaya makipagsabayan globally. Ayon kay Governor El Rey Villaferte, suportado daw ng Department of Agriculture at ng pamahalaan ang proudly made in Camsur ng produktong ito. Sobrang tuwa nung natikman ni Presidente yung Coca-Cola. Sabi niya, hindi ako umiinom ng Coke pero napakasarap nito. No? So tuwan-tuwa siya, no? Global product, bebenta galing Camsur, made in the Philippines, ibebenta sa iba. Tapos pinatikim na namin sa kanya yung coconut water at calamansi juice. Sabi niya, wow, napakasosyal, parang sparkling water. Pinatikim rin namin sa kanya yung coco mangosteen. Masarap na sarap, pati si Secretary Kiko na ipopromote raw nila. Samantha Alano, CSN. Naglakbay-aral sa provincial government ng Camarines Sur ang higit sa 170 senior high school students mula sa Fundado National High School at Tandok National High School sa Siruma. Mensahe sa kanila ni Governor El Rey Villafuerte, mag-aral ng mabuti at abutin ang kanilang mga pangarap. Si Jem Garcia sa detalye. First time umanong makarating sa Capitol Complex sa bayan ng Pili ni Jasmine at Isabela, kaya't hindi nila maitago ang kanilang excitement nang makatungtong sila rito. Kanina po yung experience po namin is very shocking kasi for me as a student, it was my first time po na makaigde. Then also, kadakulan po mga magagay na view like ini po bagat. Actually po, it's a privilege. Ang ganda po ng experience na to, especially I'm a graduating student. Lalo na po kasi po, ang dream ko po talaga is to take law in the future. And nung pumasok po ako doon sa legislative part, lalo pong naanuhan yung heart ko into taking that path. And to be honest, ngayon lang po ako nakapunta dito, and I was so shocked when I saw that this is the capital of Camarines Sur. And ang ganda-ganda po, pakiramdam ko po, this is magandang sign po siya na nagagamit po sa maayos yung tax. Ilan sila sa 175 na senior high school student ng Tandok National High School at Fundado National High School mula pa sa bayan ng Siruma, Camarines Sur para sa lakbay-aral. Ilan sa mga lugar sa Capitol Complex na kanilang binisita yung Pickleball Court, Pili Grove Golf Club, Sangguniang Panlalawigan at Camsur Water Sports Complex o CWC. Ayon sa mga gurong kasama ng mga mag-aaral sa lakbay-aral, ay maganda umanong oportunidad ito para sa kanila dahil ang ilan rito ay mga graduating students na kagaya nila Jasmine at Isabela na naghahanda na para sa kanilang tatahaking kurso para sa kolehiyo. So, for the students, lakbay-aral is very important because for them to see the reality of the future endeavor, and also for them to at least experience the real situation of the offices. Like we have the Sangguniang Panlalawigan offices, and we also have this CWC, and to explore the beauty of Camsur, and also for them to
at least experience what you call the learning by doings, because when we go to the offices, they are being informed of the purpose and the objective of the specific offices. Personal naman silang tinanggap ni Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte at binigyang diin sa mga mag-aaral kung gaano kahalaga ang edukasyon para sa kabataan. Kamo ang futuro kan banwaan, kamo ang futuro kan probinsya. Mag-adal kamo, maski kadakol pagsubok, kadakol kadipisilan mag-adal kamo. Dalyaon kami nakaalalay dyan, tangani magtabang sa indo. Kasama sa pagpapaunlak na ito ay ang pamamahagi ng provincial government ng Camarines Sur ng mga kagamitan para sa mga mag-aaral kagaya ng TV, laptops at iba pa. Kaya't lubos naman ang pasasalamat na pinahahatid ng 2 paaralan sa bayan ng Siruma sapagkat magagamit nila ito upang mas mapaganda ang kalidad ng pag-aaral sa kanilang lugar. Dahil may inaasahan na tatawang kami ng TV and printer, tapos may water dispenser pa. Opo, may laptop pa po. Ako sa Roman ko sa Scholar ni Gob. And kang college, talagang pirmi ako niya undigdi. And day siya nagduduwa-duwa na magtabang. And thank you so much po. Magpapasalamat po kami sa tinaong opportunity para po sasamuhin mga estudyanteng grade 11, 12 para po malibot ang Kapitolyo para po sa indang career guidance. At least po mahihiling na ninda kung ano yung puturong gusto ninda. Ano po, and salamat na maray sa tinaosamuyang regalo ni Gob, yung laptop, printer, and financial assistant para duman sa mga aki ini po. Jem Garcia, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.